So guys, ngayon po ang unang araw ng ating online classes. Diba? So, bago tayo magsimula, at saka may mga pangalan kayo, may mga name tag. So ngayon, aalamin ko muna yung mga sagot ninyo ay tungkol kung bakit po tayo nagkaroon ng online classes. Okay, sasagutin nyo po yan, isa't isa. Ayun, sino nga ba yan? Yung nasa tagiliran, si Natoy. O Natoy, bakit po ba tayo nagkaroon ng online classes? Huwag kang mag-message. Bakit? Mahina ang signal ko dyan? Putol-putol pa ako? Sige, i-message mo na lang. Sabi ko na nga ba mahirap talaga tong online klase, Okay. Ayun. Sumagot na si Natoy. Babasahin natin guys yung sagot niya. Sir, kaya po tayo... wag mo namang gawing Gigimon yung message mo. I-complete mo. I-complete mo yung yung letra niya. Huwag yung Gigimon. Kaya tayo nag-online classes gawa ng COVID-13. Bira to si Natoy, Hindi po, hindi. Ano bang sagot mo, Natoy? COVID-13? Huwag siya, mali ka. Dito kay, si Inday. Dito tayo kay Inday. Aba, sumagot si Inday. Ganon din si Inday, nagme-message lang. Aba, mahina ba talaga yung signal ko dyan? Sir, nag-online classes tayo gawa ng COVID-19. Ayun, tumpak ni Inday. Yung COVID-19 ang siyang dahilan kung bakit po tayo nag-online classes. Gawa na rin sa mga guidelines na pinatupad ng ating tagapamahala, yung social distancing. Kaya tayo nagkaroon ng online classes. Si Francisco, o saan ka ba pupunta? Magpa-load? Bakit? Magpa-load ka? Gawa ng load mo ay atira lamang sa Mobile Legend kahapon. Abay, intindi mo, Francisco. Intindi mo talaga. Talagang tira-tira lang ang binigay mo dito sa ating klase. Yung sobra lang ang ini-email mo. Sige. Siya, magpatuloy na tayo sa tong klase. Sige. Yung mga iba dyan, kung mayroon pa mo kayong gagawin nyo na ngayon. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo, 2,000 years later. Ayan, balik na tayo. Bakit ganyan ang signal nyo, guys? Pawala-wala. Yung isa, sumagot naman. Andito lang ako sa, sir, lumabas ako sa bahay dahil mahinang signal. Andito ako ngayon sa puno ng mangga. Sabi, ito nang mahirap sa atin yung online. Magkaroon ba kaya tayo ng quality education dito? Ito isa. Sir, nagme-message lang din po ako. Aba, bakit? Ihiramin muna ni Mama yung cellphone ko nang dahil po siya'y kukuha ng pera sa Palawan. Tapusin muna natin yung klase. Mamaya, sabihin mo yung kay Mama mo na mamaya na lang, Mamaya na lang niya kukuhanin yung pera. Alam ko. Kasi kailangan yung cellphone pag kukuha ng pera. Kasi doon i-send ng taga Palawan yung baga code. Siya, sabihin mo na sa Mama mo, mamaya na, Otoy. Sige. Yan, Mama mo.
Wag sabihin mo sa mama mo, huwag padala-gala dyan sa likod mo. Nakaka-istorbo. Ayun, naka-miniskirt pa naman, mama mo. Okay. So, paano ba tayo magsisimula nito, guys? Ang hihina ng signal ninyo. Mahirapan tayo dito. Message lang. Lalo tayo matagalan ito. Pambihira naman tong klase na to, ano? Yung mga bobo sa physical schooling, mas lalong mabubobo ngayon. Talagang wala nang matutunan. Sa physical nga, walang natutunan. Dito pa kaya sa online. Yung iba, didiskarte naman. Ayun, may ihina naman. Yun. Ilan na lang kayo dito. Dito. Ang hirap talaga ng signal dito, sir. Talagang wala. Bihira ko lang makitang mukha mo. Baka matatapos yung klase natin ay hindi tayo nagkakita-kita. Ano ba tong hirap nito Sabayaan nyo na. Kung hindi kaya, siya. Sasabihin ko na lang na ako'y nagkaklase. Gagawan ko lang ng report. Hindi talaga kaya ng signal tulad ng isa, andun sa ilalim ng mangga. Baka mamaya uulan. Babalik na naman sa loob yan ng bahay. Wala na, pagbalik ng bahay, walang signal. Tulad ng isa. Nasa ilalim ng tower. Wala pa rin signal. Otoy, hindi kasalanan ng signal yan. Cellphone mo na ang may diferensya niyan. Nasa ilalim ka na ng tower, wala ka pa rin ng signal. Bayaan mo na. Maglalag out ka na lang dyan. Kung hindi ka kayanin sa ating signal, class dismissed. Okay na. Ako'y gagawa na lang ng report na ako'y nagkaklase. Sige. Siya, bye-bye. Siya, wala talaga At ako'y matutulog na rin. Okay. Wala na walang signal Ano magawa natin? Siya, matulog na ako Nakadamit pang bahay pa naman ako.